Anim na batas ng buhay. Una, hayaan mo na ang mga nakalipas. Palayain mo ang sarili mo para hindi ka na maapektuhan kung ano man ang ginagawa mo sa kasalukuyan. Pangalawa, ano man ang iniisip sa iyo ng iba ay wala ka ng pakialam doon. Hayaan mo lang sila at magpatuloy ka sa ginagawa mo. Pangatlo, hindi naman palagi kang nasa ilalim. Malay mo baka bukas, umangat ka naman. Halos lahat ng bagay ay magiging okay pagdating ng tamang oras. At sigurado, pagtatawanan mo na lang ang mga nakalipas. Pang-apat, huwag mong ihugot sa iba ang kasiyahan mo. Hindi responsibilidad ng iba ang iyong kasiyahan, kundi ikaw lang. Ikaw lang ang magpapasaya sa sarili mo. Pang-lima, huwag mong ikukumpara ang iyong sarili sa iba at huwag mo silang husgahan. Hindi mo alam kung ano ang kwento ng buhay nila at kung ano-ano ang kanilang mga pinagdaanan at ang lakbay na kanilang tinatahak. Pang-anim, humiti ka lang o tumawa ka. Hindi naman ganun kahaba ang buhay para problemahin mo ang sarili mo araw-araw. Enjoy mo lang ang buhay.